Hi, I'm Justin Marasigan. Nasa po ako lumaki sa Batangas. So, medyo palipat-lipat ng school, pero nag-elementary high school ako sa La Salle pa. Tapos, so Catholic school siya. Feeling ko taken for granted yung pagiging Catholic kasi available naman everyday yung mga prayers sa PA, ganyan. Yung mass, parang everyday nandyan. So, hindi ko masyadong iniisip yung faith. Um, Tapos, nung nag-college ako dito na sa Manila, parang nakakamiss pala yung mga misa. Yung mga prayers araw-araw. So, hinanap din ng sistema ko yung pagiging Catholic. So, sumali ako ng org na SCA po, Student Catholic Action. Then, doon ako nag-grow in faith. Pero inisip ko, tama ba na nandito ako? Or nasanay lang ako na nandito ako? Kaya, doon ako nag-start magtingin ng options kung saan ba talaga ako nililid ni Lord. Ayun. Muntik na mag-separate yung parents. So, parang for a while, nagrebelde ako kay Lord. Ayoko na, Lord. Parang wala naman nangyayari sa buhay namin. Kasi, kahit na sumusunod naman kami sa'yo, ang gulo pa din. Maghihiwalay pa rin yung parents ko. So, nagkaroon po ako ng friends na Christians, born-again Christians. Dinala nila ako sa church nila. So, dun sa ibang church, nakita ko na may iba palang way kung paano ako kausapin ni Lord. Pero nung nandun ako sa ibang church, parang may kulang po. Hindi ko rin maalaman kung ano ba yung kulang kasi maganda naman po yung messages, yung worship, parang sobrang nakakaengganyo siya. Pero I feel there's something na kulang. Tapos nung nakarating ako ng feast, na-realize ko na yung misa pala yung kulang. So doon po, nagstay din ako sa feast dahil din sa mass. At mas na-appreciate ko yung mass sa feast. Kahit na mas parang iba yung way compared sa traditional at saka sa feast. Nung elementary ako, napapansin ko po na medyo nagsasagutan sila. Siguro kasi miscommunication lang din po since OFW yung tatay ko. Then pag nasa bahay siya, siguro ayaw niya lang ng magulo. Pero lalo silang nagkaka-conflict ni nanay. Since OFW si tatay, every year umaalis siya. Pero after nung grade 3 ako, 4 years siyang hindi umuwi. Kasi siguro iniwasan niya ring umuwi dahil hindi sila okay ng nanay ko. Tapos nung umuwi siya, parang wala nangyari. So, as a child, hindi ko naintindihan kung bakit ganon na parang hindi sila okay. Pero pag uuwi yung tatay ko, mukha naman silang okay. Tapos, umalis ulit si tatay after a month ng vacation niya, nung first year high school ako. Then, doon na po nag-start na parang, hindi na naman sila okay. Tapos, matagal na naman na hindi uuwi si tatay. Minsan, nagbabangayan sila over the phone na may mga kwento yung kapitbahay, ganun. So, parang medyo feeling ko normal lang siya growing up na nag-aaway sila dahil may kinuwento yung ibang tao about each other, ganun. So, nung college na po ako, doon talaga yung peak na nasa Manila ako, nasa Batangas si nanay, nasa ibang bansa yung tatay ko. Tapos, nag-iiyakan na lang kami ni nanay over the phone kasi wala nang social media yung tatay ko. Parang kinat niya lahat ng communication lines. Dumating sa point na ginawan ko ng bagong Facebook yung tatay ko. Tapos in-email ko na lang siya na, Tay, kung gusto mo kami makausap, pwede mo tong i-open. As in, gano'n na parang hindi na namin siya nakakausap. Pero, pag uwi niya ulit,
parang walang nangyari. So ako, sobrang nako-confuse ako na, Lord, bakit ganito? Hindi ko maintindihan. Ba't sila nagbabangayan, nag-iiyakan kami? Tas hindi naman nila ino-open sa'min na eto yung nangyayari. So ako yung galit. Ako yung naging galit sa tatay ko na, bakit gano'n? Bakit hindi mo kami kinausap? Bakit kinut mo lahat ng communication lines? So, nung nag-church hopping po ako, yun yung hinahanap ko, parang father figure, ganun. Hinahanap ko kung saan man. Kasi nung time na naisipan ko na rin na mag-ibang bansa, naiwan na rin siya dito nung panahon na yon sa nanay niya. Kaya nung time na nasa abroad na ako, hindi ko na masyadong na ano yung paglaki nila, nasubaybayan. Pero habang nandun ako, okay naman sila na sumusulat ako sa kanila, kinukumusta ko sila, hanggang sa nung nababalitaan ko na lang na base sa sulat na nag-aaral na nga sila nung panahon na yon. Sa una parang ano sila yung bang hindi kanila kilala. So parang masakit. At ang ano, naranasan ko na. Parang, yun lang. Unang umatenda ko ng Feast SM Manila po, last feast ng August 2013. So, in-invite ako ng mga YFC friends ko sa Mapua. Tapos, sabi nila, okay dito, Catholic yung community. So, pagpasok ko, ama namin. Di ko alam bakit parang yun yung pinakamadamdaming ama namin na naramdaman ko. Parang feeling ko, eto na talaga, I'm home. So, papasok ko pa lang, feeling ko talaga welcome na ako. Tapos, after ng mass, may talk si Daddy O. Hindi ko pa siya kilala. Hindi ko alam bakit yung mga youth sobrang chini-cheer nila si Daddy O. Parang lahat sila sobrang tuwang-tuwa kay Daddy O. Pero nang narinig ko na siya mag-talk, grabe, sobrang family man siya. Mahal na mahal niya yung mga anak niya. Tapos, sinabi niya pa, first feast ko pa lang, parang sinabi niya na kung hindi sila okay sa family, hindi niya rin gugustuhin mag-preacher. Parang mas gusto niya na okay yung family niya. So ako, ay, sana ganyan din yung tatay ko. So, naglo-look up ako kay Daddy O, na parang daddy ko talaga siya. Pero, may galit pa rin sa puso ko na yung tatay ko ganito, yung tatay ko ganyan. Siguro, mga ilang months pa po bago ko na-open or na-realize na attend ako ng feast pero wala namang nangyayari sa buhay. Ay, walang nababago sa buhay ko, sa heart ko. Ayun, so nag-seek din ako ng ibang mga makakausap para matulungan ako with my healing and with my faith journey. Nagsiserve na po ako nun. Siguro the next year pa, mga 4 to 5 months na nasa feast ako. Tapos may sinabi si Daddy O na hindi pwedeng worship lang kayo ng worship. Tapos yung grades niyo mababa. yung family niyo hindi niyo na kinakausap. Tapos ako parang, hindi pala pwede yun na worship lang ako ng worship kay Lord. Close ako kay Lord. Pero sa family ko, sa tatay ko, galit ako. So, kailangan ko palang ayusin yun. Akala ko kasi basta-basta na lang siyang
mahihil, basta-basta na lang maayos lahat. Pero, hindi pala. So, kinausap ko si Daddy O. Sabi ko, Daddy O, um, hindi ko po alam yung gagawin ko. Galit po ako sa tatay ko. Ano pong pwede kong gawin? Tapos sinabi niya po na kausapin ko lang siya, maging open lang din ako sa mga naramdaman ko. Kasi wala naman daw mali sa mga naramdaman ko. Then, tingnan po namin kung anong mangyari sa conversation. Ayun, kinausap ko ba yung tatay ko? Medyo hindi siya ganun kadali at first. Kasi mas nangibabaw yung gusto ko bulyawan siya, gusto ko siyang sisihin, gusto ko lang magalit. Pero parang may narinig akong voice, hindi ko alam kung sa akin, or hindi, feeling ko hindi sa akin na sabi ni Lord, patience, child. So nanahimik ako. Hindi ko na sinabi lahat ng galit ko, nakinig din ako sa tatay ko, and hindi rin naman instant, pero mas naging okay yung relationship namin, hindi lang ni tatay, kundi bilang family. While attending the feast, yung mga talk din po dun, naparealize sa akin na hindi ko naman kontrolado lahat ng nasa paligid ko. Hindi ako si Lord para makontrol kung ano yung gagawin ng lahat ng tao or ng tatay ko. So, at lahat ng tao din, pwede akong i-fail. So, nag-start akong mag-expect less sa mga tao sa paligid ko and kay tatay. At parang hindi na ako nag-expect na yung inaantay ko sa kanyang sorry, yung inaantay ko sa kanyang yung conversation na ine-expect ko. Then, yung paningin ko na lang sa life na napatawad ko siya kasi na-realize ko na ako din, marami rin akong pagkukulang bilang anak sa kanya. And hindi naman na niya ako binilangan dun sa mga pagkukulang ko. So, kung ako, hindi niya rin ako hinanapan ng kailangan kong i-explain lahat, kailangan kong i-justify lahat ng mga pagkukulang ko. Na-realize ko na, okay, kailangan, kung ano man yung pagkukulang ni tatay, tanggapin ko rin naman. Kasi, kahit anong gawin ko, tatay ko siya. And alam ko, hindi naman niya sinasadya lahat ng mga ginawa niya or lahat ng mga napafeel niya sa akin. Siguro kulang lang kami talaga sa communication, pero hindi ko na rin kasi makokontrol yung mga ganong bagay. Kaya, in-offer ko na lang kay Lord. Sabi ko, Lord, kung ano man yung galit, kung ano man yung hindi pagpapatawad, kung hindi to galing sa'yo, Lord, kunin mo na lang. Kasi mas gusto kong maging okay yung relationship namin ng tatay ko, ng mga magulang ko, kesa magtago ako ng galit sa heart ko. Siguro hindi naman sa age na yan, pero naisip ko, mukha lang din akong masayahin. Oo, sa picture din. Pero, parang pinipili ko din po talagang maging happy. Kasi sobrang dami rin po nangyari na ang lungkot. Para palang ang pretentious na. Growing up, parang gusto ko na lang maging masaya para wala na lang magtatanong bakit malungkot ka. Ayun po, so mula sa pagiging pretentious na maging masaya lang lagi,
na-realize ko din na okay lang pala magkaroon ng feelings na pwede ko palang damhin yung galit, yung lungkot, as long as hindi ko hinahayaan yung feelings ko, yung emotions ko, na mag-take over sa mga actions ko sa everyday life. And nakahanap din po ako through the fees ng mga safe people sa LGs. Tinutulungan nila ako. Pwede ko sa kanilang i-share yung mga emotions ko, yung mga pinagdadaanan ko sa buhay, lahat ng struggles. And sila din, nasi-share din nila sa akin yung mga pinagdadaanan nila. We can journey through life together. And doon din na nahi-heal kami sa mga wounds na hindi namin hinaharap pag nasa labas kami. First 3 years po kasi ng college, nakitira lang ako kanila uncle sa kapatid ni nanay. Nasa Batangas sila, nasa Quezon City ako. Nagsistart na rin akong umattend po ng feast nun. Pero hindi ko po na-feel na safe ako sa bahay. Tapos lagi ako nasa labas. Akala nila nagre-rebelde ako. Parang sinasabi nila na feast ka ng feast, pero kung ano oras ka na umuwi, gano'n. Hindi nila alam na ayoko lang umuwi sa bahay kasi hindi ko feel na safe ako sa bahay. Pero sa LG ko lang din po na-share na ayoko na umuwi, gano'n. Hindi ko na-feel na safe ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Galit ako dun sa tao. Hindi ko alam kung sasabihin ko sa parents ko. Kasi alam ko magkakagulo sila lahat. Pero dun sa LGs, parang naitawid ko talaga yung phase na yon na ang gulo-gulo sa bahay. Nung na-share ko na sa kanila yung struggle kong yun, tapos wala namang nang-judge. Kasi nakakatakot din pong magsabi ng ganun, na parang baka ma-judge ka, bakit di ka nagsalita, bakit di ka nagsumbong, bakit hinayaan mo lang, ganun. Feeling ko ma-judge ako, feeling ko ang dumi ko. Pero nung na-share ko na yun sa LG, parang in-accept nila ako. Nag-share din sila kung paano ba i-work out yung ganong situation. So, na-feel ko talaga na, itong mga taong to, nandito talaga sila para sa akin at para sa isa't isa. Nakikinig talaga sila. So, feeling ko itong maliit na group na to is really a safe space para maging vulnerable and mag-grow in faith pa rin kahit na sobrang daming pangit na nangyayari sa buhay ko nun. Yung sa tao pong nang abuse sa akin back in college, hindi po ako nakarinig ng sorry. Umalis din naman po siya sa bahay kasi mag-work siya, seaman po siya, gano'n. So, noon, galit po ako sa kanya talaga. Bakit ganito siya? Naapektuhan yung tingin ko sa sarili ko. Pero, gaya din ni tatay, alam ko may mga bagay talaga na hindi ko rin makontrol. So, inisip ko na lang din po kung itatago ko yung galit na yun sa heart ko. Wala rin magandang fruit
hindi siya magbubunga ng kahit anong maganda. So, hindi rin naman din po siya instant. But, meron akong ibang nakausap po na mga na-abuse din, and mas nakita ko kung ano rin yung pinagdaanan ng iba. And natuto akong mag-forgive kahit na hindi ako nabigyan ng kahit anumang sorry. In-offer ko na lang din po kay Lord. And tingin ko, okay din po na dinistance ko na rin yung sarili ko sa kanya kasi hindi ko kaya pa nung time na yon, nung mas bata pa ako nun, na harapin yung ganong situation. Mas pinili ko lang din po talagang mag-forgive. And grace na rin po siguro na ngayon, mas okay na akong pag-usapan to, mas open na akong ma-share yung yung abuse before. Kaya siguro masasabi ko rin na na-forgive ko na rin yung taong yan. So, nagsiserve ako hanggang ngayon naman po nagsiserve. Pero, there was a time na siguro 2017 yun. Nag-work na ako noon eh. Gusto kong umalis sa work. Gusto kong mag-resign. Gusto kong umalis sa ministry. Gusto kong mag-move out ng bahay. Gusto kong umalis talaga sa lahat. So, parang sabi ko, ano nangyayari? Parang hindi ko maintindihan. Minsan malungkot ako na hindi ko maintindihan. Medyo natigil po akong mag-serve. Nung mga time din na yun, parang na-feel ko na yung mga dreams ko, hindi ko nakikita. Parang hindi na-realize. Ganun. So, may konting tampo kay Lord, kaya hindi ako masyado nagsiserve. So, yun. Nung first time attendee po ako, binigyan kami nitong Novena to God's Love. Tapos, pinasulat po yung 7 dreams na gusto namin, na in life, ganun. Tapos, sinulat ko po doon na makagraduate ako. Nung time din po kasi na yun, may financial problem kami. So, parang feeling ko imposibleng makagraduate sa Mapua din. Sinulat ko rin po na makagraduate yung kapatid ko. Consistent na may honors kasi may scholarship po siyang maintain. Na maging okay po yung family namin. Na ma-mend yung mga relationships namin sa family. Nung time na nagtatampo po ako kay Lord, bakit ganun? Parang dati, sobrang yung vision ko para sa buhay ko, alam ko eh. Alam ko yung mga kailangan kong gawin para maabot yung mga dreams na yun. Pero bakit ngayon parang ang labo lahat? Hindi ko maintindihan kung anong gusto kong gawin. Parang gusto kong umalis sa lahat. Tapos, nakita ko yung Novena to God's Love ko sa bahay. Naglilinis lang ako ng mga gamit ko. Nakita ko yung Novena to God's Love. Tapos nakita ko na yung mga dreams na sinulat ko dati, natupad naman pala. Naakala ko, walang ginagawa si Lord sa buhay ko. Most of the dreams na nilista ko dun sa Novena to God's Love, natupad na po siya. So, nung akala kong walang ginagawa si Lord sa buhay ko, sobrang faithful niya pala. Tapos nahiya na ako kay Lord. Parang, sino ako para tumalikod? Siya pala yung sobrang faithful niya sa akin. So, parang wala na akong sinayang na oras. Serve ako agad. Ayun po, napabalik ako sa ministry. Na-realize ko na hinalagaan pala talaga ako ni Lord at minake sure niya na maabot ko yung mga dreams ko.
So, nung college po ako, construction engineering and management po yung course ko. So, gusto kong magkaroon ng work sa isang engineering company na magagamit ko lahat ng pinag-aralan ko kasi sayang naman, ang tagal ko sa college. 6 years ka sa college, tapos di mo magagamit yung yung pinag-aralan mo. And talagang ginapang ko po yung college din kasi wala, kinulang po kami sa pang-tuition, siguro halfway ng college. So, nag-start akong magtinda sa school ng mga cupcakes, ganyan, ng mga sweets para makapag-produce kami ng pera para pang-tuition. So, after college, dream ko na magkaroon ng job bilang engineer. Syempre, yumaman talaga. Magkaroon ng sariling bahay yung family ko. Hindi kami magugutom, ganun. Pero nung nandun na po ako sa first job ko, hindi ko po ma-feel na doon ako dinadala ni Lord. Kasi parang walang growth. Sabi po nila pag tinanim ka ni Lord, dapat nagbo-bloom. Pero parang hindi po ako nagbo-bloom. Tapos, every day na nasa work ako, iniisip ko, ano yung pwede kong gawin kung wala ako dito? Ano yung purpose ko? Saan ba talaga ako gustong dalhin ni Lord? So, habang nandun po ako sa work, Monday to Friday, pag Sabado, sinisingit ko pa rin magtinda. So, parang yung passion ko po talaga noong una sa pagtitinda lang, gano'n, sa pakikipag-usap sa mga tao. Pero na-develop ko yung passion ko sa baking at pagtitinda ng mga binibake namin. Tapos na-realize ko, oo, gusto ko rin yung engineering. Pero dito talaga yung passion ko sa baking. And parang fino-flourish ni Lord yung pagiging tendero side ko. Pero hindi ko po masyadong pinapansin kasi ang nakatatak talaga sa utak ko, kailangan may stable job, kailangan empleyado ka, 8 to 5, para yumaman. Yun yung akala ko dati. Nagkaroon ako ng mga friends sa fees na parang hindi na sila friends, parang sisters na. So, meron akong friend, si Vanya. Nag-journey kami since 2017. Nag-serve kami together sa Grand Easter Feast. Tapos since then, naging friends kami. And parang nagkakaparehas yung season namin sa buhay. Nagtatrabaho kami, pero parang nandun kami sa mga jobs na hindi naman talaga namin gusto or hindi yon yung design ni Lord para sa amin. So, nag-uusap kami na nauna siyang umalis sa corporate job niya and pinursue niya kung ano man yung tingin niyang purpose ni Lord para sa kanya. Pero ako nagstay ako sa corporate job kasi yun yung tingin kong tama. Yun yung mapapasaya ko yung parents ko. Yun yung stable na income. Pero every time na mag-uusap kami, lagi yung tinatanong na, oh, kailan ka na aalis sa work? And yung sinabi niya talaga sa akin na napapayag talaga akong umalis sa corporate para i-pursue yung passion ko was, dahil isipin mo na lang na may hawak kang blessing ngayon. Blessing naman po kasi yung work talaga. Ang dami din walang work. Pero may hawak kang blessing ngayon na hindi talaga para sa'yo. Baka para siya sa iba. Pero hinahawakan ko siya kasi yun yung tingin ko na blessing for me. Pero mas malaki pala yung gusto ni Lord para sa akin. Tapos pinipilit kong hawakan tong blessing na to. Pero habang hindi ko siya binibitawan, hindi ko marireceive yung gusto talaga ni Lord for me. Siguro after 2 months po, umalis na rin ako sa work. Pero nagalit yung parents ko. Kasi sabi nga nila, hindi sustainable yung patinda-tinda lang, gano'n. So, sabi ko sa kanila, bigyan niyo lang ako ng kahit 1 month muna, gano'n.
siguro ilang weeks lang nagkaroon ako ng job offer. Then yung job offer po, same position sa corporate job ko dati. Sabi ko, sige na nga, pagbigyan ko na lang sila nanay, attendan natin tong interview. Tapos pagdating po sa interview, sabi ng HR, yung president natin, Feaster. Ay, Lord, dito mo ako dinadala, Feaster, yung president. Tapos, nung interview na po, final interview sa president, parang tinanong niya ako, anong ginagawa mo after nung nag-resign ka? Tapos nagsabi ako na meron pa akong small business, nagtitinda ako ng cupcakes, ng mga kung ano-anong sweets. Tapos hindi ko nakikita na nagko-compute na pala siya sa tabi. May calculator pala siya. Tinatanong niya ilan yung binibenta mo, gaano kadalas ka nagbebenta. Tapos sabi niya, gusto mo sweldohan kita ng 20-something thousand lang. Tapos 6 digits yung pwede mong kitain sa isang buwan. I-mentor na lang kita. Kung masarap talaga yung mga pastries mo, mag-partner na lang tayo. Tulungan kita. So sabi ko, Lord, na employment yung pinunta ko dito. Pero parang nililid talaga niya ako to business, to pursue my passion. Ayun po, minentor niya ako. By the grace of God, 4 years na po akong full-time sa passion ko, sa baking and selling my baked stuff, goods. If I remember it right, I should remember it right. Noong 2017, nagka-serve kami sa Grand Easter Feast noon sa worship team. Tapos, doon ko siya na-meet. Tapos, siya lang yung hindi na-intimidate sa akin siguro. So, siya yung kumulit-kulit sa akin na gano'n. And then, I got to know her more as we got to serve sa mga weeks na yon. And then, eventually, ayun, parang we got to go on lunch dates, coffee dates, ganon. Tapos, lahat ng mga ganap sa life. Yeah, I really think it helped na, yun nga, may certain beliefs sa community na, parang same values. Parang she valued the same things that I valued. So, in a way, parang, I guess it made us more inspired to be to get to know the Lord more sa community, ganon. Tapos, syempre may mga common friends, nagkikita-kita, ganyan. So, it made the friendship a fun one to build kasi it's always in the context of community, ganyan. So, masaya. Now that I recall, hindi siya one-time conversation eh. Parang, actually, ilang beses ko pa sa kanya sinabi na parang, every time na magra-rant siya about her stresses sa job niya, ako parang, malay mo, sign na yan. Malay mo, parang tinutulak ka na talaga ni Lord na i-pursue yung baking and your business, gano'n. Kasi ako din, during that time, kaka-freelance ko lang din ata. So, I was fresh from reading all these books about purpose and how you have a special purpose to bless the world, ganun. And nakita ko talaga kasi sa kanya yun na grabe yung ease sa kanya ng business, ng selling, ng baking. As in, I could tell that she really loved it. But, yun nga, parang, just like anybody siguro. We just need a little push na parang someone to confirm na, oo nga, magaling ka nga dyan. Tingin ko po natulungan ako ng feast na makilala talaga yung voice ni Lord. Kasi di ko po kabisado yung Bible verse, pero parang siya, I am the shepherd, my sheep knows my voice, parang ganun po yung Bible verse. Pero iba talaga pag nakapag-spend ka ng time with the Lord. The feast helped me grow closer to Him.
mas alam ko na siya talaga nagtanim sa akin kung nasan man ako ngayon. At kung nasan ako, nag-bloom din po talaga. Hindi lang yung faith ko, hindi lang yung relationships ko, hindi pati sa finances. Nakalipat kami ng bahay. Hindi pa sa amin, pero enough para maging commissary slash bahay. So, binless niya yung finances namin. Binless niya yung negosyo. Kasi tingin ko kung hindi naman din talaga ako sa business na to, sa Ate Cupcake, hindi rin magtutuloy-tuloy. Hindi siya aabot ng 4 years. Marami pa rin namang customers, so tingin ko talagang dito talaga ako dinadala ni Lord. May mga nagsasabi rin po sa akin na nababless sila sa story ko and sa mga ginagawa namin, sa lahat ng binibenta namin at kung paano nagiging special yung occasions nila dahil sa mga in-order nila sa amin. Maliit na bagay siguro sa ibang tao kasi hindi pa naman ganun kalaki yung nare-reach namin. Yung mga feedback nila na-feel nila special yung event dahil yung binili rin nila sa akin, na-feel nila na pinag-effortan talaga at special din talaga. So, yung mga ganun, sobrang nawawarm yung heart ko and parang si Lord yun, nagsasabi through them na, anak, tama yung ginagawa mo. Na tama na nandito ka. Kung ano man yung love ko sa buong business, parang kada cake, yun yung binubuhos kong love. So, parang yung Ate Cupcake, hindi na lang siya negosyo, hindi na lang siya brand. Para siyang safe person na pwede mong kausapin kahit na hindi ka madalas bibili, ganun. Nung nag-start ako ng business, walang tawag, walang brand. So, nag-start lang ako sa mga 1 dozen, ganyan. Sa friends ko lang tinitinda. So, naghanap po ako ng ibang customers. And nung parang feeling ko, wala na masyado akong mabentahan. Sabi ng isang student, pwede ka magtinda sa mga satellite na peer advising rooms. Napunta ako sa architecture room. Yung mga estudyante doon, walang kain, walang tulog, walang ligo. Matapos lang nila yung mga plates nila. Pagpasok ko doon, parang lahat sila nagulat na bakit may nagtitinda ng pagkain sa room. Ate, bakit ka nagtitinda? Anong trip mo? Sabi ko, hindi ako nagtitrip. Nag-stop na kasi akong mag-aral dati. So, ngayon, kailangan ko ulit mag-stop pero ayoko na. Nakakapagod kasi makita mo yung mga kabatch mo na nauuna sa'yo, hindi mo sila kasabay. Parang nahuhuli ka sa ACADS mo. So, tinry ko magbenta ng cupcakes na binake ng nanay ko para masustain yung tuition. Then, ayun, sana tuloy-tuloy na. Sana maraming bibili. Tapos, nauso po yung Mapuan Files sa Facebook. May nag-post ng, kilala niyo ba si Ate Cupcake? Tapos, parang lahat ng estudyante, sino si Ate Cupcake? So, pag nag-aalok na ako sa mga students ngayon, ikaw ba si Ate Cupcake? So, lahat sila, na-curious sila. Sino si Ate Cupcake? Anong tinda niya? Sabi dun sa post, masarap daw yung tinda. Na parang siya daw, tinitake for granted niya yung tuition niya. Pero si Ate Cupcake, kailangan niya magtinda para sa tuition niya. So, dun po nag-start na naging Ate Cupcake na siya. So, from 1 dozen lang na pinibenta kong cupcakes, naging mga 250 pieces na siya bago ako makagraduate. Tapos may mga cookies na, may mga kung ano-ano pa, ganun. Pero nung una po, ang goal ko lang talaga, pang tuition lang. Siyempre, yun talaga po yung purpose ng pagtitinda ko. Pero, napansin ko yung mga estudyante, kahit hindi naman nila ako kilala on a personal level, hindi nila alam kung anong first name ko. Nag-open up sila na, ate, bumagsak ako sa exam today. Ate,
parang kailangan ko ng sweets today kasi sobrang down ko talaga. Nag-open up sila, yung pinaka malala na narinig ko. Pero doon din ako sobrang na-touch na, ate, alam mo ba, na-fail ko yung 2 subjects ko this quarter. Tapos nag-iisip ako kung i-end ko na yung life ko. Tapos nilapitan mo ko at binentahan mo ako ng cupcakes. Tapos sobrang saya mo na kahit nagtitinda ka at ang bigat ng dala mo, nakasmile ka pa rin. So parang feeling niya, subjects lang naman yan na pabagsak. May next term pa naman. Bakit si ate? Parang ang hirap ng ginagawa niya. Kailangan niyang magbenta para sa tuition niya. Pero nakasmile pa rin siya. So sabi ko, Lord, eto na ba yung purpose neto? Yung deeper purpose ng pagtitinda ko, hindi lang para sa tuition ko, kundi para rin sa iba, na may inspired din sila na kahit mahirap yung buhay, laban lang. Na laging may way para makatawid sa mga problema natin sa buhay. Hindi man magtinda, pwedeng pag-usapan lang din natin kung ano man yung mga problema. So, marami akong mga students na naging suki at naging friends na din, na tinuturing nila akong safe space kahit na hindi nila ako sobrang kilala. Basta alam nila si Ate Cupcake, pwede yang makinig kahit hindi ka bibili. Andiyan lang siya, makikinig siya, ganun. Yun ba? Nung college kasi siya, medyo, actually high school, napauwi yung asawa ko sa Pilipinas kasi OFW siya. Tapos medyo nahirapan na kami nung magkolehiyo siya. Medyo nag-struggle kami doon financially. So, doon nag-start yung baking at pagtitinda niya sa school. Ako ang nagbe-bake, siya yung nagtitinda. Yun yung pangtawid namin sa araw-araw. Since wala namang ibang market at nag-aaral din siya, so sinasabay na lang niya yung pagtitinda dun sa pag-aaral niya. Salamat sa Diyos at pinapayagan naman siya yung mga professor niya. Siguro nung nag-feast na siya, medyo nagbago yung ugali niya. Kaging okay naman siya nung nasa feast siya. Kasi dumami yung friends niya. Gusto ko magpasalamat kay Lord. Una, sa nanay. Dahil sa nanay ko, naniwala siya sa business na gusto ko, sa passion na gusto kong i-pursue. At ngayon, partner ko na rin siya sa pagbe-bake, ganyan. So, alam kong sobrang sinusuportahan niya talaga tong passion ko. Pangalawa, gusto kong pasalamatan yung tatay ko din po. Kasi sinuportahan niya rin tong passion project ko. Siya yung bumibili ng ingredients, siya yung parang runner namin na tayo kailangan ng ganito, ganyan. Pangatlo, si Vanya siguro. Hindi ako magigising. Siguro, empleyado pa rin ako ngayon kung hindi niya ako ginising. Mula sa parang feeling ko natutulog lang yung mga pangarap ko. Tinulungan niya rin akong maging closer kay God. Tingin ko ginamit din siya ni God para ipasabi na there's more. Na gusto ni Lord maging happy ako. At kung ano mang sabihin ng iba, kahit sabihin nila na, engineer ka na eh, bakit magtitinda ka lang? Bakit magbe-bake-bake ka na lang? Wala na siyang bearing. Kasi si Lord na talaga yun nagsabi na, I have more plans for you. Looking back, dun sa first time po na nag-feast ako noong 2013, masasabi ko na hindi nagkataon lang na
na umattend ako, na hindi ko lang desisyon na pumunta doon. Sinagot ko lang din yung tawag ni Lord na yung invitation niya na maging closer sa Kanya through the feast. So, sa 10 years na umattend ako ng feast, I can say na hindi man fully healed, pero lahat, yung karamihan sa mga wounds ko, na-heal na through the feast. And totoo na sa the feast, yung broken hearts talaga na-heal. Yun sinasabi namin sa Feast Manila na this is where the broken hearts get healed. And I think mas maraming tao pa yung may kailangan ng ganitong hope na hindi natatapos ang buhay sa mga masasamang nangyayari sa atin, sa mga pangit na experiences natin, sa mga unresolved issues. Hindi siya natatapos doon. May plano pa sa atin si Lord. And the feast can help other people, more people, na maging closer kay God and ma-heal lahat ng mga kailangan i-heal, mga wounds na hindi natin hinaharap, para makita natin kung ano ba talaga yung plano ni Lord para sa buhay natin. Kasi pag na-heal na natin yung mga wounds na yun, tingin ko, mas maririnig natin yung voice ni Lord kung saan ba niya talaga tayo dinadala and kung ano pa yung plans niya para sa buhay natin. Tingin ko ito po yung first step talaga na pag-pursue ko sa passion ko na sige, paglalaan ko to ng time, pag-investan ko to ng kayamanan. Mag-improve ako sa kung ano man yung skill na binigay ni Lord sa akin. So, ito na yung time na sige Lord, tataya ako kasi tumataya ka rin sa akin.